Kasama natin ngayon, Pastillas Girl Angelica and Archie. Pero mas kilala niyo siya as Flo G in the house. Hello Yes. po. First interview niyo pala! Opo. First namin. Kinakabahan niya ako. Anong year ka pumasok sa Ex-Batal? 2014. Hindi pa kayo magkakilala ni Angelica. Hindi pa po. Anong tawag mo sa kanya? Angelica? Angel. Pero Angel. mahal tawag ko eh. Ma. Pag sa pangalan, Angel. Yun ang term of endearment niyo. Doon po nag-start yung Team Ebs kasi siya nag-imbento po nung nag-Jowa Challenge kami ng parang Eb-Eb. Tapos ayaw niya nang magkaroon kami ng tawagan na parang typical. So sabi niya, imbis na bebe, parang baby, bebe, Eb-Eb na lang. So doon po nag-start yung Ebs. Hanggang sa nagkatotohanan na po kami, tapos naging mahal na yung tawagan namin. Paano nagkatotohanan? From challenge to totohanan. Kailan mo siya nakilala? Ay, alam ko. Ako magsasabi sa music video. First time niya ako nakita. Though sila po, kasi sobrang ano nila nun eh. Ayun yung talagang peak nun eh, di ba? Na talagang XD. nakita na talagang yun yung peak nung hayaan mo sila days. Yung talagang ano nila. Pero Anong ako, year yun? mga 2018 ate. Yun yung first time na nag-meet. Okay. Tapos ate, ayoko talaga sa kanila. Bakit as ayaw a mo sa group, as a whole. Bakit ayaw mo sa kanila? Ang yaba. Ay, ang yabang. Okay. Mayabang ka ba Parang nun? ano. Basta, Hindi pa ako parang mayabang. Hindi, Image. lagi ko naman sinasabi sa kanya, nagiging mayabang lang pag pinagyayabang ko siya eh. Oo. Paano mayabang ang dating? O baka naman cool, ganun. presko, ate. Suwabe, Oo. oo. Nung unang nag-approach siya sa akin para magpakilala, ano siya, compliment, pero parang hindi ko gusto yung tono. Parang Ano medyo, ba tanong unang hirit sa'yo? yung totoong term niya is parang, Ang ganda ng kaha mo. yun, parang ganda ng Okay kaha. na, compliment po ka. Diretso na sa kaha. Wala nang patumpik. Pinuri agad yung kaha. Okay. So, di ko alam, ate Tony, ano ba? Siseryosohin mo ba to? Niloloko ka ba dito? Ma-offend ba ako dito? Ano reaction mo nung sinabi yung ganda ng kaha mo? Yung ano lang ako, parang ganon. Tapos may tuwalya siya nun, sakto. Sabi ko, akin na lang yan. Tapos tinapis ko na. Tapos ang motive niya pala doon, ate, hindi siya mawala sa isip ko. Oh, nakas. Ang galing, ate, kasi effective. Kasi hanggang pag-uwi ko, nainis ako. Na bakit may gumanon sa akin? Bakit niya ako ginanon? Bakit ganyan yung hirit? Hindi ko siya nakalimutan. Kasi Tama. kakainis eh. Yun talaga mga style mo sa mga babae noong pa man. O pag-type mo lang. Hindi. Ganun ka ka-aggressive. Ewan ko din, ba't sinabi ko yun? Crush mo na siya nung unang mo makita. Siguro, Kasi sa dami ng girls na nandun, siya yung hindi ko talaga masabi kung crush ko siya, pero hindi ko naman siya babatiin ng ganun kung parang hindi ko siya type. Ikaw, nung unang impression mo sa kanya, type mo na. Ikaw naman parang nahanginan ka sa kanya. So, paano nagsimula ang texting? Hindi naman siya text, parang more on, lagi kaming nagkakakitaan sa mga event, hanggang sa na-realize ko na, makulit lang talaga siya, parang maasar, ganun. Sino unang humingi ng number? Hindi na kasi uso yung mga number ngayon, Ate Tony. Parang pag magka-connect kayo sa Facebook. Facebook, oo. friends Sa Facebook kayo kayo una nag-message. IG, ganyan. O, kailan Pero itong kinikwento niya, ito lang yung first meet namin. Wala kaming mga ligaw-ligaw nung time na yan. Parang naging magkakilala kami. Tapos parang taon Kasi din nga yung lagi lumipas. nagkikita. Bago yung siya ng Jowa Challenge. Bakit siyang naisipan mo sa Jowa Challenge? Ayun, sagutin mo ngayon yan. Kasi isa rin yan sa mga bakit ko. Oo, yun. Bakit nga naman? Sa dinami-dami ng ex-battalion, 14 yun, 15. Bakit siya sa lahat ng ex-battalion? Kasi ate, yun nga, nakakasama ko na siya palagi, parang, sa kanya ako pinaka naging komportable. Ay, Kasi ano siya eh, sabi ko nga ate, makulit. So, parang naging normal na sa akin na inaasar niya ako. Hindi normal pagka hindi niya ako inaasar. Event, hanggang sa na-realize ko na ano to, may chemistry kami nito. Kasi may nagsabi sa akin eh, na may chemistry kayo. May nag-IG story kasi sa amin na sinusubuan niya ako ng Shanghai. Nakuha sa Shanghai.
Alam mo Bakit nga ang naman. iba yung dating niya pag diniliver dito. Sinubuan ng Shanghai. Sinubukan mo naman talaga ako ng Shanghai. Parang kinilig. Nag-viral talaga rin. Mm. Pero maikling IG story lang siya. So parang sabi ko, ay may chemistry nga kasi nag-viral. Tapos sabi ko, kinukulit ko siya. Sabi ko, halika na mag-jowa challenge. Kasi nung time na yun, ate, uso yung mga jowa challenge. So, nung nag-jowa challenge kayo, holding hands, ganon? Oh, mga sweet moments. Nag-kiss? Hindi naman, hindi. Okay. Hindi naman kami hindi Nagkandungan? naman. Hindi. Paano yung... Kasi Ay, nagkandung! ganon eh. Nagkandung! Ay, oo, kinandong mo ako noon. Nagkandungan sa jowa challenge. Pinaliguan mo pa nga ako. Pinaliguan. Nagkapaliguan na. Nung time na nagjo-jowa challenge, kinikilig ka na nun. Parang- Nafe-feel mo na parang totoo. Talaga yung nag-jowa challenge kami, tinry kong itreat siya ng parang girlfriend ko talaga. Kasi wala naman talaga ang girlfriend, tapos matagal na panahon. Nung in-apply ko sa kanya, parang parang yung pakiramdam ko parang okay. Magaan. Parang nakakamiss naman pala may partner, parang ganun. Siyempre, hindi ko naman yan masasabi agad. Tapos umabot na sa point na gusto ko na siya kasi gusto ko nang kasama din siya parang ang saya lang. Iba sa buhay na kasi syempre yung lifestyle namin mga rapper tas puro kami boys medyo kami. Medyo notorious ang image niyong lahat Oo, eh. ganun. Tapos sa kanya parang may ibang face yung may ibang side yung Ikaw lumalabas yung ibang side Oo, mo. parang ganun ko siya na ganun ko siya Yun ang effect nararamdaman. niya sa'yo. Oo. Tingnan mo yung sabi niya kanina, may image yung ex-battalion. Although meron naman talaga. Yung ilan sa mga kasamahan mo ay talagang na-involve sa mga iba't ibang issue. Hindi ka ba natakot sa image na yun na medyo mga palikero ang ex-battalion? Ano kasi ate, sabi ko nga yung namin, yung nag-start kami, na nakikilala ko siya, dun ko nare-realize na hindi siya kagaya ng hindi kagaya ng kagrupo or kahit sinong lalaki na nakilala ko, hindi siya kagaya ng mga na-meet ko na before. Ano siya? Iba siya, ate. Iba talaga. Kasi yung una mo siyang na-meet, medyo malandi siya sa'yo, flirty. Mm-mm. Sa ibang babae ba, hindi siya ganun? Ano kasi siya, matagal siyang single eh. So, hindi talaga siya nagko-commit. Hindi ka natatakot pag nagsishow sila tapos ang daming babae? Ate, hindi niya ako binibigyan ng dahilan para mag-doubt or magselos. Kaya ako rin, siguro, sobrang confident ko rin nasasabi na, okay lang, alis ka, tapos kung anong oras mo gusto bumalik, mag-message ka lang, okay lang. Kasi yung tiwala ko, never niya naman talagang nadungi. Parang buong buo yung tiwala ko sa kanya. Never niyang binigyan ako talaga ng dahilan para mag-doubt. 4 years mo na siyang kilala, 2018 kayo nagkakilala, tapos 2022 na ngayon. Si Angelica naman, ano yung mas nakilala mo sa kanya after 4 years? Kumbaga, pwede ko sabihin na natagpuan ko siya, nakilala ko siya, buo na siya, tapos dun pa lang okay na ako, tapos malaking factor lang din sa akin yung sa mga trip ko, nag-a-adjust din siya. Willing siya gawin yun para lang maging kami, compatible kami sa isa't isa. Saan nagagalit si Angelica? Pagkasunod-sunod yung punta ko sa barkada. Pero yung galit niya, hindi ko din naman binibili kasi alam ko namang wala siyang tamang kinakagalit. Ano ba naman? Uy! Nagalit ako? Hindi, lang yung inis. Ano naman pinagkakasunduan yung dalawa? Yung humor, feeling ko yun yung Siguro. nag-start, no? Tsaka mas nakadali siguro sa kung paano namin nakilala yung isa't isa kasi nagsama kami agad eh. Pandemic. After ilang 2020. Dahil sa pandemic, parang ako, Lockdown kasi. magpapalockdown na lang ako sa kanya kasi bawal na lumabas. Doon na lang ako. Ni-lockdown na. Oo, ni-lockdown nyo na yung isa't isa. Tapos Talaga. ayun na, hanggang ngayon mag-live-in na. Paano yung adjustment na yun? Kasi iba pag magkasama sa loob ng isang bahay. Oh, ate, kasi nung umpisa, cute-cute lang namin eh. Bahay-bahayan. Oo. Tapos biglang makikita mo na rin na yung isushoot mo na lang yung marumi. Hindi ko alam bakit kailangan nakapatong lang, bubuksan na lang. Parang mga ganun. Tsaka ate, parang ahas. Ay, ahas. Pagka naghubad ng, parang susundan. Ba't ka kasi nakabantay pag mag-ubad? Hindi
Hindi ganon! Hindi ba? Nakikita mo talaga. May trail? Pagilid nun sa kama niya, hanggang sa medyas. Sabi ko, ano kaya? Bakit kaya nandito? Mamahiya to. Hindi, habang naglalakad, tanggal, isa dito, tanggal, Buti bahala nga ka. na iniipon ko sa isang gilid lang kung gusto ko siya i-dispose na magkakalayo. Alam mo, magkaiba yung dynamics ng babae at lalaki. Merong mga tao na kahit magkasama na kayo sa isang bahay, kailangan niya ng space eh. Yung kailangan ko ng alone time, Yun kailangan ko hindi ng... nawala sa amin. May ganun kayo? Mm. Na pag ito moment ko to, magko-concentrate ako sa music or ikaw naman, ito gusto ko may me time ako, ito ang Ayun, gagawin ko ayun. para sa sarili. May ganun kayo? Kasi sa bahay namin, ate, meron siyang sarili niyang studio. So, pagka pumasok siya doon, hindi ko na siya iniistorbo doon. Kahit tumambay doon, hindi ko ginagawa. Basta siya lang, kung tatawagin niya ako, okay. Minsan nga, nagre-reklamo ka na, bakit hindi ako pumapasok eh. Pero kasi parang ano yan, parang nire-respeto ko na Space niya yun. space niya. So, sa bahay din, meron din akong sarili kong office. Ikaw ang hindi nagre-respeto ng space ko. Bakit wala kang respeto sa space niya? Hindi, minsan kasi yung mga kailangan kong gamit doon nakalagay sa place mo. Tsaka mas tanda ko yung mga lagalagyanan kasi magaling kayo mag-ayos kayo mga Ang lalaki girls kasi kung sa mailapag. Oo, tapos ako, pag may kailangan ako, alam ko na kung saan banda dun sa office niya. Kailangan ko ng Lagi siya pentel pen, dun. kailangan ko ng gunting, kailangan ko ng... Doon Kuha siya na ako nakatago. dun. Naging issue ba yung age? Kasi mas bata siya eh. Si Archie. Hindi ate, kasi talagang sabi ko nga, manong to. Bakit siya manong? Manong siya mag-isip. Parang magaling lang talaga siyang mag-joke, yung humor, talagang jolly. Pero pagka seryosong usap, parang feeling ko ang kausap ko 40, 50 years old. Sa mga decision making Oh, siguro. manong. Saan mo nakuha yun yung ganun? Ba't mabilis mong nag-mature? Kahit 20s ka pa lang. Yung papa ko kasi medyo ano talaga, ay isa yun sa gusto kong ano niya, alpha talaga yung ganap niya. Parang pag may pag-uusapang seryoso, ibang tao din, parang ganun. Parang man of the house talaga yung tatay mo. So nakuha mo yun sa kanya. Kasi parang medyo binali mo ng konti yung mga paniniwala na Oo. talagang ever since na bata pa lang ako, sinasabi, huwag kang aasa sa lalaki. Ganto, ganyan, magtrabaho ka. Para May hindi pera ka ka, aapihin. dapat. Oo, Oo. para hindi ka aapihin. Hindi ka maghaya sa ganito, ganyan. Kaya yun talaga tumatak sa akin, bata pa lang ako. Pero nung na-meet ko siya, hindi niya naman napabago eh. Ako mismo nagbago sa sarili ko, sa utak ko, kasi nakita ko worth it eh. Hindi ako talaga nagtitiwala sa lalaki pagdating sa buhay ko. Kasi parang feeling ko, mas alam ko eh. Pero nung dumating siya, napagkatiwalaan ko talaga siya kasi most of the time, tama siya, ate. Sa 4 years na binigay mo yung tiwala, never na-break yun. Well, never. Tsaka, lagi sinasabi sa akin ng mami ko, pagka naghahanap ka na ng partner mo sa buhay, huwag ka maghahanap ng mayaman. Maghanap ka ng masipag. Talagang Ganun siya. nakita ko talaga yun sa kanya. Paano mo na-handle yung temptation? Kasi di ba yung mga kaibigan mo, yung mga kasamahan mo, medyo Ayun na nga eh, sila na nga. nakakalungkot yung mga nangyari sa love life nila. Hindi na ako lalayo. Kung ano yung ayaw mong gawin sa'yo, yung gagawin. Ayun lang naman yun. Matatakot ka na lang kasi ako, Ate Tony, malaki na din yung takot ko. Kumbaga, kung sisirain ko pa tong maayos na to, babalik ako sa dati. Ano lang, nasa isip ko na yan, ano na lang kalaban ko kasi okay na ako ngayon. Ano na kalaban ko? Babae, sugal, tapos bisyo. Ayan, naka-note naman yan sa akin, kaya bawal talaga sila. So wala siyang ganun, yung tatlo, checklist. Wala ate, Ang galing naman. hindi to umiinom. Wala kang bisyo, wala kang babae, wala kang sugal. Yung Yossi, bisyo, okay, in-stop ko na din, parang 2 years na ako. Nag-vape, parang nag-vape na lang. Para sa akin, grade ko din yun eh. Na nakita ko na sa kanila kasi syempre, yung mga kaso naman, hindi ko naman dilinisin yung pangalan nila. Yung mga nangyayari naman sa kanila, typical na nangyayari yun sa mga tao, yung nakakapambabae, ganyan. Ang kaibahan lang, sila kasi mga kilala sila. Kaya iba yung impact. Kumbaga, grabe yung nagiging resulta. Kasi ako, kilala din ako. Pag ginawa ko yun, ganun din. Parang, nakita ko na agad, di ko pa ginagawa, may resulta na eh. Yun lang siya, parang. Pinag-uusapan niyo ba yun ng mga kaibigan mo? Oo naman, nagpapasalamat ako sa kanila, alam nila yun. Naging guide ko sila kasi
mas ma-explore sila sa madaling salita. Oo. Medyo hardcore ang mga tropa. Oo, hardcore. Yung baby, napag-uusapan niyo yun. Oo. Kasi nag-jump start na kayo magkasama na kayo sa bahay. Napag-usapan namin It's siya. either dalawa yan, ang susunod na step dyan, magpakasal kayo or gusto nyo na magka-baby kayo. Oh, klaro naman siya kasi sabi niya ayaw niya daw ikasal ng buntis siya or may anak na. So, klaro yun. Una, dapat yung, kung gusto ko tong anakan, papakasalan ko siya muna. Gusto ko lang talaga, ate, kasal. Gusto ko kasi, sa totoo nga lang, medyo kakahiyaman, pero hindi yung pag-live-in, alam ko, ang daming magdi-disagree na mga ibang tao sa amin. Nakaka-encounter kayo ng ganun? Yung parang hinihusgahan kayo? Sa social media, ate, madami naman talagang mag-judge. Kasi So, paano nyo syempre, hinahandle yun pag dinajudge yung relationship nyo? hindi naman, dineded mo na lang namin, hindi na lang namin din sinasagot. Or kahit sa family din, minsan hindi maiwasan na, huy, magpakasal ka muna bago ka. Kasi matatanda, alam mo naman, pagka hindi ka pinakasalan, di ka mahal. Ganun ang mga dialogue. Mga ganun lang. Pagka hindi pwedeng hindi kayo kasal, magsasama na kayo agad dahil nakuha niya na, parang makukuha niya na yung gusto niya sa'yo. Bakit ka pa niya papakasalan? Mga ganun. Anong sinasabi mo pag ginaganon ka? Soon. So, pag sinasabihan kayo ng ganun, paano nyo hinahandle yung dalawa? Pinag-uusapan nyo ba? Napipikon ka ba? Naaasar ka ba? Naapektuhan ka? Parang medyo nape-pressure ako ng konti kasi parang hindi pwedeng ayun lang yung dahilan bakit magpapakasal para sa akin. Kung yayain naman ako magpakasal anytime, it's a yes, yes, yes talaga. It's a yes, yes, yes. Yes, So, nag-aabang na lang tayo kung kailan. Pero hindi nga. Pero no pressure! No pressure, pero nag-aabang mo siya. Hanggat sinasabi yung no pressure, mas parang lalong mediin. No? Walang ibang nakapagpabago ng isip ko sa mga stand. Parang siya lang. Ikaw lang ang nakapagpabago Hindi. ng isip. Parehas din naman kasi simula nakasama ko siya, kaya kong patunayan na nasa tamang path ako eh. Naging Sino ba better. patunayan ko? Ano yun? Paano? Kung nasa maling path ba ako, nasa Tony Talks ba tayo? Lax! Super parang naging better person talaga. So, anong dream yung dalawa as a couple? Sa ngayon, ate, sinusubukan muna namin na tuparin yung pangarap ng bawat isa. So, tinutulungan ko siyang tuparin yung mga pangarap niya para sa sarili niya. Nakahanap ako ng tao na tutulungan ako sa mga sarili kong pangarap. Tapos, from there, pagkabuo na namin yung mga pangarap namin, saka kami bubuo ng para sa aming dalawa. Kasi importante talaga ate na nagawa niya na lahat ng gusto niya. Tsaka yung mga gusto ko bago namin sisimulan. Para talagang no regrets. Lagi ka niya ini-encourage. Sobra. Never kanyang pinuput down. Like, Kaya mo yan. Ganyan lagi. Parang andyan lang siya palagi to support. Sabi nila kapag masaya ang love life, yung career hindi masyado. Or pagka masaya ang career, ang love life di tagilid, masyado. oo. Pero sa amin napatunayan namin ate na Pwede siya sabay. pwede siya sabay. Depende sa tao. Feeling ko, isa sa mga bagay kaya ka naiiyak. Kasi, sana na-meet siya ng mami mo. Di ba? Tingin mo magugustuhan siya ng mami mo? True. Yak na naman yan. Kasi Minsan ba, kinukwento sa'yo ni Angelica, yung, syempre yung pinagdaanan niyang yun. Masakit kasi yun. Sakit Tsaka talaga. mabigat. Meron pa nga akong sinasabi na, kung kilala mo na ako na, blah, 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 awain ko yung mga yan, gano'n. Kasi hindi naman, yung mama niya kasi hindi naman talaga binawian ng buhay ng natural na lang. natural eh. Talagang maras yung mga taong gumawa nun. Na sa akin, parang kung nandun ako, parang hindi ko na lang alam yung gagawin ko, pero sure ako, dadalhin din ako nun sa pangit na mundo kasi nakakagalit talaga siya eh. Yun yung pain na forever na sa heart mo. Parang kahit na ang tagal niya na, may gap pa din talaga siya sa puso ko. May space talaga na may emptiness. Tapos, hinahanap ko yun sa bawat love na nagkakaroon ako ng boyfriend. Hinahanap ko yung gap na yun. Yung emptiness.
Tapos, sa kanya ko talaga na-feel yun na-feel niya talaga yung emptiness na yun. So to end this, if you were to describe your relationship in one word, Angelica. Unconditional siguro, ate. So despite of everything na pinagdaanan namin, talagang yung love, parang tumitibay lang siya ng tumitibay. Kung sa kanya, unconditional, ikaw. Blessing. Partnership yung namin, nare-realize ko. Siguro nga ganun, no? Kung business na to, partnership talaga siya. Kasi parehas kayo may nire-risk, parehas kayo may ina-adjust, parehas kayo may ginagawa para sa isa't isa. Mm. Sa akin, blessing to.